ang ulan. At dahil malakas ang ulan, hindi na tumigil ang ulan. Masarap ang kinataang mais niyan. Kaya, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng kinataang mais. Let's go! Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. At dahil malakas ang ulan, hindi na tumigil ang ulan. Masarap ang kinataang mais niyan. Kaya, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng kinataang mais. Let's go! Antay lang natin siyang kumulo ng kumulo at lumambot yung malagkit natin. Antay lang natin pumutok yung malagkit natin. Kapag pumutok na yan at malambot na, pwede na natin ilagay yung mais. Madali lang kasi maluto yung mais natin. Kailangan natin haluin from time to time para hindi tumakit sa ilalim. So, medyo pumutok na yung malagkit natin. Ibig sabihin, malambot na siya. Kaya pwede na natin ilagay yung mais para maglasa na siya. So, antayin na lang natin siyang matuyot at maluto ng maluto kasama yung mais. And then, maya-maya, pwede na natin ilagay yung gatas. So, ngayon, medyo tuyot na siya. Kaya, pwede na natin ilagyan ng gatas. Me kasi, I always use gatas para mas malinamnam and at the same time, matamis din siya. Luto na. Tara, kain tayo. Init. Ang init. Masarap.